papa no. Ah, matagal na bang patay yung papa niya? Nakaraan na ano. 8:15 po. 15, 1.5. Opo. Bakit ka umiyak? Ha? Marami na din namatay na sa kanila. Sino ang namimiss mo? Papa. Namimiss mo si papa mo? Ako nga, minsan panaginip ko, dumating na yun. Minsan panaginip ko, hindi yung ano. Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. So yun o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Banat maraming lang. salamat. Ayan, Hanap lang Gira. tayo kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang sa probinsya mo. Mindanao. Bisaya? Kaya. Saan ako pastilan ikaw? Dahil si Kaagapay? Bilatan na. Ay, Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. maraming salamat ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. 20. 20 pesos isa. Bili mo na siya 20. 20 pesos isa. 200 pati 20 pagkain ko lang. Ha? 200 pati 20 kahit bawasan ko na lang. 200 yan lahat? Binibenta niya sa akin 200 daw. Wala naman akong paglalagyan yan. Ilan taon ka na? 8 ka lang. Matagal ka na nagbebenta ng ganyan? Binibili ko tapos ko nabili ko kakain na ako. Nasaan si tatay mo at saka si nanay mo? Patay. Patay na silang dalawa? Sino nag-aalaga sa'yo? Ikaw, anong pangalan mo? Magkapatid kayo? Yan minsan lang. Ha? Julia. Si Julia. Juliana po. Juliana? Matagal ka na nagbebenta ng ganyan? Papa makatay ng paan. Ilan taon ka na, Juliana? 9? Pagpiten na siya. Magkapatid kayo? Minsan lang. Pinsan. Saan kayo nakatira? Dakota. Sa? Dakota. Nag-aaral ba kayo? Opo. Siya po yung Araw-araw kayo nagbebenta ng sampagita? kasi pambili ng bag. Mama ko binigyan niya ng tablet pag nabasa Bulacan ng bahay. Pinibenta niya sa akin ng 200. Hindi ko naman magagamit yan. Bibigyan na lang kita ng pera kayong dalawa. Oo. Pero mag-aaral kayo mabuti ha. Hindi ko kukunin yan. Ikaw, magkano benta mo dyan? Ano na, 80, dalawang 80. Ha? 1.6, ay 1, Magkano isang ganyan bibenta mo? tapos 80 lang isa. 20. Sino gumagawa niyan? Binibili lang. Binibili nyo din. Magkano bili nyo sa ganyan? Hindi ko alam. Hindi mo din alam. Araw-araw ba kayo nagtitinda ng ganyan pag umaga? Mga ilang oras? Pagkagabi, gabi na kami. Gabi na kayo umuwi pero nabebenta nyo ba lahat yan? Bakit kayo nagtatrabaho na batang-bata pa kayo? Ha? Gusto lang namin tumulong sa magulang namin. Para makatulong kayo sa magulang. Kayo, ilan kayo magkakapatid?
Tatlo. Tapos ikaw ang nagtitinda. Lahat ba sila nagtitinda ng sapagita? Hindi po. Kami lang tatlo. Kami lang tatlo ng kapatid ko pati hindi. Sinakasal ng mama. Oh. Ikaw, bakit parang matamlay ka? Ha? Bahala na miss na papa niya. Namimiss mo yung papa mo? Bakit? Nasaan ba si papa mo? Namatay. Patay na. Kailan pa namatay? Siguro po kaya. Nakaraan lang na. Si mama niya nasaan? Nagigisa kami. Ha? Nagigisa kami. Ikaw, si tatay at si nanay mo nasaan? Oh, bakit ka naiiyak? Ako? Naiiyak siya. Bakit kaya umiiyak? Ha? Sige na. Bakit ka naiiyak? Ha? Naluluha ka, bakit? Ha? Malungkot ka ba? Papa niya. Namimiss mo yung papa mo? Kapatid nila daw. Kailan siya namatay si papa mo? Umiiyak siya. May kapatid ka ang baby namatay na daw sabi. Ah? May kapatid siya tapos namatay din. Bali siya na lang ang natitira. Ay, meron pa siyang kuya ate. Nasaan yung kuya mo at saka si ate mo? Ano rin din sa bahay niya. Ah, Nagasikaso ng mga dun sa bahay gawa. hmm. Pag nabenta nyo yan, saan nyo i-remit yan? Saan nyo ibibigay yung pera na napagbentahan nyo? Sa mama namin tatay. Pag uwi naman bibigyan kami din. Pag nabenta nyo lahat, bibigyan kayo ng 20. Hindi, kami na kami uuwi pag tapos pag naubos na kayo yung Oh, renta, bakit ka umiiyak? bibigyan kami ng 20 Malungkot ka ba? Ha? malungkot daw sa kuya. Ano magpapasaya sa'yo? Ha? Papa niya lang yung magpapasin sa kanya. Pero hindi na makakabalik si papa niya kasi ngayon nga patay na. Kaya ikaw mag-aaral kang mabuti. Ikaw mag-aaral ka rin mabuti. Dito ko din yung papa niya. Matagal na bang patay yung papa niya? Nakaraan na ano. 8:15 po. 15, 1.5. Opo. Bakit ka umiyak? Ha? Marami na din namatay sa kanila. Sino ang namimiss mo? Papa. Namimiss mo si papa mo? Ako nga, minsan panaginip ko, dumating na yun. Minsan panaginip ko, hindi ko yung pinsan ko. Matagal na kayo matagal na kayo nagtitinda ng sampagita? Opo. Gaano katagal na? Ha? Diba to? Magla-lockdown na. Lockdown. Nung nag-lockdown, nagsimula kayo magtinda ng sampagita. Opo. Kasi pag lockdown nila kami pera. Doon lang kami sabay nakatunga. Kaya nagtinda na lang kayo. Ah. Ikaw. Kumain na ba kayo kanina? Hindi, nagkape lang kami. Ha? Kape lang. Kape lang. Ikaw, kumain ka ba? Anong kinain mo kanina? Kape din. Walang paris na tinapay. Kape lang. Ikaw, tanga lang ako ng tito ko dun sa tindahan niya. Kaya kami magapunta dito pag nandito yung nakasama namin. Sila kami makakape. Tsaka pag pumasok sila, madadamay kami, mauulit kami. Oh. Saka din ako mauulit.
bibigyan ko kayo ng pera. Oh, ito para sa'yo. Sa'yo yan ha. Ikaw, sa'yo ito. Pambili ng pagkain ha. Ah. Hindi ko kunin yan kasi hindi ko rin magagamit yan. Oh. Anong gusto mong sabihin? Ha? Oh, salamat. Ibenta nyo na lang yan, ano? Kasi wala din naman akong paglalagyan yan. Dito pag nahuli daw ng security guard babae, ano ba yan? Ayan. Sa drum lululutin daw. Pero bakit di kayo gumagamit ng face mask? Wala kami pambili. Baka mamaya hindi ba kayo pinapagalitan ng pulis pag may nakakita sa inyong pulis? Ha? Minsan hindi naman. Hindi naman. Minsan sinasaway lang kami kung wala kami. Ibenta nyo na yan ha. Pa mamaya bili kayo ng mga kain nyo. Ikaw. Huwag ka nang malungkot. May pera ka na. Siya yung nanay mo. Sige. Nagtitinda rin ng one. Sige ha, bili kayo mamaya ng mga kain nyo. Ibenta nyo na yan, maraming tao doon, no? Nagwag daw. Bili kami sa loob. Bawal sa loob yung mga bata. Pag marami minsan. Sige. Pag may nakikita kayo nakaupo, bentahan nyo sila. Ha? Sige ha. Magpapakabait kayo. Sige.